Ayan, hello mga kacharot. Welcome back sa ating kusina. Ayan, magluluto naman tayo ngayon ng pork Bicol Express. Ayan. Ito ang kanyang mga ingredients. Gagamit ako ng pork belly, shallot, garlic, siling pangsigang, bird's eye chili, bagoong alamang, 1 cup water, 165 ml na coconut milk, bayleaf, tsaka ang ating pamintang durog. Ayan. Tsan. Umpisahan na natin. Hindi na ako gagamit ng mantika guys kasi mataba-taba tong ating pork. Painit na tayo ng ating tuan. Patagasin natin ang kanyang mantika. Damay ng apoy. Hati-hati lang ang pork sa ganitong size guys, pero depende na sa inyo kung gaano kalit or kalaki ang inyong pag-hati pagka. Ayan guys, nagtumagas na ang kanyang mantika. Set aside muna natin ito. Gamit ng mantika, isa na natin ang kanyang bawang. Ilalagay ko lang guys sa description below yung exact measurement ng mga ingredients. Sunod na rin natin ang kanyang alamang. Ang bango. Bayleaf. Black pepper, ground black pepper.
lagyan na natin ang kanyang pork. Lagyan na natin siya ng half cup na tubig. Kalahating baso lang muna, guys. Takpan natin at palambutin. Balikan ko kayo later. Guys, malambot-lambot ng ating pork. Pork belly na pinaalis ang kanyang skin. Lagay na natin ang kanyang gata. Kuluan ulit natin. Yan guys, kumulo na. Lagay na natin ang kanyang mga sili. Simmer lang natin siya po another 5 minutes. Balikan ko kayo later. Ready to serve. Yan na guys ang ating pork Bicol Express. Madali lang gawin. Yummers pa. Yan, sa mga di pa nakapag-subscribe, subscribe na po sa aming channel. Like and don't forget to hit the bell button para notify kayo sa susunod naming mga ganap. And this is me saying, be positive, be happy, and be happy. Thank you for watching. See you next time. Bye! Bye! Bye!